At katatapos na natin magpugunting ng buhok. Parang naliligo ka lang sa ulan. Sabunan natin yung mga kilikili natin para hindi mabaho. Tingnan mo yung sabon, no? Sobrang galing. Sa mukha ka naman. Sa guya. Lahat pwede. Libot. Silid, mami. Oh, doon ka diwa. Hello. Baka mo kinalikat ko naman. Basil, pero ka lang. Kaunta? Alright guys, so I have this one at dinner. So I'm having butido, kabayas, kag baboy ni Guro. Hari kami dito sa birthday ni Sydney. Hindi na yun sa may Sugarland. Hindi masyadong bongga. Parang wala lang. Basic lang yung birthday. Tapos parang hello, mag-decorate naman kayo. Wala talagang decoration. Simple lang. Ito siya ang nag-decorate. Parts of today's celebration. Ano na, parang walang ka-effort lang na Sana nag-try lang naman sila na lagyan ng konting palamuti ang lugar. We want to say we love you. We wish you would have. Enjoy kami. Bye-bye, thank you. Last ganon. So we are done sa birthday ni Sydney.